Saan yung baka dari? Sama yung mga baka, kinsa man yung mga baka din mo atar magdalan. Ubunalan ko rin na may mga CCTV din mabayaran punta. Ubalik na si Agi o gipadapin na. Alinas ko rin yung baka di tapag iyon. Ubalik yun o. Kinsa man yung mga tag-iya guru yung mga bakahan, di ba? Baka buka makami. Se. Buka. Se. Magdali ba? Sa lubot pa lang, ito lang. Lubot. Hindi, dagan na yun. Ay, di ba niya mo kayo, ay? Hindi, na yun. Sagay. Bato nga, napunta ano. Dali ba? Tumbak ka dia. Sige na, kaya mo na nga. Sige, wala. Dali. Ano sabi? Sige, akong kuanan ito ko. Agi ha.